mga ma'ams, good afternoon. Ha? Oh, inihintay ka na nga. Kasama ko po si Gwen at saka si Inday Katok kasi meron kaming pupuntahan ngayon. Dahil nga birthday ni Ate Cute Berry. Ayan. Magpa-birthday siya kaya bibili kami ng foods. So dito na tayo sa ating parking. Hintayin na natin yung aming dulog, yung aming masasakyan. And nakakatawa kasi napakaraming special day for this April. Gayun din ng aking mga pamangkin na magba-birthday ng 11 and 14. To Sian and Kurt. Yan. So, asa dulog? Wala mga dulog. Ha? Wala sila. Ano yung dulog? Ah. Dulog, ay naisakay. Oo. Hala, ang ex ni Gwen, ayan na oh. Ang first love ni Gwen. Si Kian man yung first love. Irma. Di ba ang kuhan? Kung ka larga. So ayan mga mams ha. Kaliligo ko lang. Grabe, kaliligo ko lang pero parang nagmamantika na naman ako. Nagbaklay me kasi naglakad kami dahil walang sasakyan. Ano na sila gawin kasi Inday. Mars! Dito muna tayo manggulo. Mars! Ang dulog ba? Oh. Ay, ayaw niya. Ano yung dulog? Ayaw niya dahil. Ayaw nga magtubag pa ganyan. Ayaw niya. Busy. Ayaw nga niya. Ay na, dito to, ito mo. Ano Ito mo nga, dyan? mag-utang nga tayo sa kanya. Pambilang dulog. Yan di ba? Alina. Ah, At demo Jollibee dyan. Mars. Ha? Jollibee. Yahay ba? So, Ate Gwen. Asa mga kamot mo ito? Magbaklay tayo? Layo sa lakarin, uy. So, nauna na ako sa kanila. Bakay sila. Ayan magsakay na isa kay Mark ba? Tara kami highway. Lamig. So, kumuha na ako ng dulog and hintayin na natin yung salubungin na natin sila sila Gwen at si Inday Katok. Ay ko. Malayo-layo ang lakaran. Yung nakaitim saka ayan na sila. Ayun dua kabayot na mukhang lalaki. Ewan ko ba't nagaganyan na suotan niya. Maniobra. Ayan na sila. Lagi itiim sa kuan, bilyan mo ka, marunong pag nabuang. Mag-ano muna, withdraw? Mag-withdraw daw muna, kuya. Tara na dyan. Iba talaga si Inday Katok. Happy birthday, Ate Kian. Oo. Madam. Madam, pwede mag-solicit, madam? Madam. Hala. Sinisingil mo na siya sa utang? Singilin mo na siya. Yung classmate ni Kwan. Di ba kasi mo karilan siya? Karilan ba siya? Karilan ka? May stress sila ni Charen.
Ano makakamot? Yung totoo, te, saan ka na talaga pupunta? Malaba ako. Siya rin daw. Nandito na kami. Dito ako kay Malabo. Nag order ng i-take out namin. So maghihintay pa kami kasi luluto pa daw. So standby muna kami. Hala, grabe. Kag-Gwen ra. No! Iba si Gwen. Partida, nakapanglaba po yan na outfit ha. Ano yan ah? Oh. Di panlaba. Oh, nakapanlaban na outfit pero na-recognize ka agad. Ano ate? Ayun, no? Ayan. Naku, may chinat pa yata. Hala, grabe si Gwen. Uban ba may? Thank you so much, madam. First time ko to, ha? First time ko to. Pero ma... First time ko to naranasan sa imo, ha? Tinuod lang. Sa tagal nating magkasama, ha? Go, go. Para? Kami sa claim section. Andyan na, Day? 20 minutes pa doon. Naghuli Tagal pa. pa talaga yan. Ayan na po sila. Kakaiba yung bakit. Kaya nga, wala doon silang bakit. Ayan na lang. Sa likod dahil. Ayan, dito naman kami ngayon sa palengke. Magbili kami ng pangpansit at ang gayat-gayat, no? Tsaka pang pakbet. Pangpansit. Pakbet. Diyan, kila natin. Kani pansit na ano te? Huwag ka kilo ni Pakit Bilam. Hindi, ano lang. Gani? Pansit. Nakuha na ba tanaw natin? Saan ni Pes? Mo ni tanan? Unsa imo ta? Ila sir. 2 ka kilong pansit nga kwal. Ano? Ay balik na. Pansit. Pansit ko. Sa amin ito. Oh. Tsaka pakbet. Magkano sa pakbet? 50,000. 50,000. Tsaka. Mga 150. 150,000. Mhm. Parang di na buti yan bibilang. Yan na lang, kunti lang. Oh, yan na lang. Pansit. Akin na yan te ha. 150,000 daw sa kanila. Pinanset? Hindi, daw. Pangkat gani. Tsaka yan. Ngayon naman, dito tayo sa chicken. Pangsahol sa chicken. Ang gwapo nung naka-sky blue. Chicken. Breast. Breast ba? Para maraming laman. Oh, yan na lang. Ito na yung luluto. Ayun na lang, wag na lang utusan kasi nagagalit na nga siya. Ayun na lang, siya pag-utusan. Uy, ayun na, kasi 3-5 man ang singil niya kada isang luto. Ayun na lang. Ayun na lang. Ayun na lang. Oo. So magpakbet at saka pansit. Naran ko ni sir bukating. So ito na beshi, yung mga nabili ng Happy birthday, Ate Cute! Ayun. Ayun na, nagre-reklamo ka eh. Ayun na lang. Diyan, Dave. Andito na yung nilulutong pansit ni Chef. Ma'am, mag-chat kayo pag merong ibubuhatin ha para magpunta yung mga boys. Oo, magpakbit. Ayan ang ating pansit at saka pang
Pakbit. Ano yan? Sain. Ah, wala pa sinain. Meron no? Wala, alas 12 na. Ano, ha? Pakayabang mo, kala mo. Oh, paano? Hala. Pag-arte mo. Hala, ay! Hala. Yan ang bisita. Hanay, ha, hindi na kami magsama. Pag pauwi na kayo, may bibit-bit mag-chat lang para papuntahin yung mga boys ba? Magpunta rin sila ng Balingasag, tsaka ano. Kasag sila, mato pa sila. Hindi sila kumain. Hindi, may bibili. Maglakad kayo para ano. Tsada. Nagpaluto siya ng pakbit ba? Ano sila? Overnight sila? Bakit? Hala!